Lapel and welcome to my channel. So today, salamat naman at nakapag-vlog tayo. Mga ilang days kasi ako nag-try na mag-vlog pero failed. Sinubukan ko kasing i-capture yung pamangkin ko. Gusto ko sanang i-try yung iPhone photography sa baby, gano'n. Yung pala pang expert siya. Ngayon ko na-realize, ang hirap pala talaga. So kung hindi ka na nga photographer, challenge na siya. Lalo na, pwede mo talaga ginagawa yung mag-take ng photo ng isang baby. Ay nako. Today, I received this Arimic Lapel. So, hindi ko alam kung ano tawag sa kanya, kung paano siya i-pronounce. Pero, alam nga naman Arimic, di ba? Arimic Lapel. And this is your, sabi niya, lapel microphone. Ito yung lapel microphone na hinahantay ko. Ang gusto ko sa kanya, kaya siya ang kinuha ko kasi dual head siya. And alam nyo guys kung gaano siya kahaba. 6 meters yung wire niya. So sobrang layo ng maaabot niya. Ngayon, ito ang ating i-unbox. Let's open this. Here is our Arimic. Okay naman yung box niya na dumating sa akin. Medyo may dent lang sa ibang part. At surprise! Here is the case. Ito yung premium synthetic leather case. Yan. Ang ganda, di ba? Meron na tayong lalagyan agad. Tapos, let's open it. Ooh! And this is the product. Yan na nga po ang sinasabi ko. Dalawa yung head niya. At tingnan nyo, hanggang sa dulo, magkahiwalay yan. Diba? So, kahit gaano kayo kalayo, rinig na naka-mic kayo. Yan. So, lagay lang natin dyan. Tingnan natin yung mga included. So, kasama to. Ito yung dead cat. So, kahit mahangin, pwede natin siyang gamitin. Labas natin yung dead cat. So, yan. O, diba? Kakabit lang natin yan dun sa pinaka-mic niya. Palit natin. Try natin dun sa isa. So, tatanggalin mo tong parang foam. So, ito yung itsura niya, oh. Yan yung itsura niya kapag walang foam. Kabit natin. Ayan. Nakita nyo, di ba? Medyo awkward lang. Pero, kung syempre talagang mahangin, magagamit natin tong dead cat. Balik natin to. Itong foam. Ang nagustuhan ko sa kanya, meron siyang extra foam. Ayan. Extra foam at clip. Ito yung clip at ang foam, diba? Ano pa ang laman? Oh, meron siyang for DSLR. So, ikakabit lang natin siya dito para pwede siya sa DSLR. Kasi ito ay for smartphone. Yan, pag tatlo yung line, ibig sabihin that's for phone. And kung dalawang line, this is for DSLR. Kakabit mo lang. Yan. Ay, akalain mo, meron siyang extra. I don't know bakit kailangan pa nila nito. Kasi tatlo din siya for smartphone. Siguro baka pagka nag-loose thread to. I don't know. Sobrang sulit niya. Kasi ang price niya ay... Oh my God. I don't know the price. Around 500 pesos lang siya. I'm going to show you the price on the screen. At dalawa na agad ang lapel mo. Ngayon, susubukan na natin siya dyan sa iPhone 11. Ang ginagamit kong microphone dyan sa iPhone 11 ay ang Boya mic. Ang hindi ko kasi gusto sa kanya, medyo kumukulog-kulog pa rin siya, maingay. At saka may times na malayo na ako sa kanya, hindi na niya nakaka-capture yung boses ko. So, ito, kung meron tayong lapel, nakadikit lang yun sa damit natin. So, mas marinig siya. So, now, we're going to try yung Arimic. Gamitin natin, okay? Gusto ko sana ipakita sa inyo kung gaano kahaba ito. Pero, alam niyo naman na siguro kung gaano kahaba ang 6 meters, diba? Hindi siya 6 feet, 6 meters talaga siya. Dalawa lang pinagpipilian ko, yung Boya mic or itong Arimic. Yung Boya mic, ang ayoko sa kanya, kailangan mo pa ng battery. Pero itong Arimic, hindi mo na kailangan ng battery. Kanina, ginagamit natin yung Boya mic as our microphone. Ngayon, yan yung handheld lang na microphone ang gamit natin. So, ngayon, gagamitin natin. Okay, sige, yan. Pag ganito yung boses ko, maririnig nyo ako. Yan, wala pa yung lapel, nakalayo pa sa akin. Try natin ilapit yung isang lapel. Hi, hello! Ito na, gamit ko isang lapel mic. Hello, test, mic 1, test. Try naman natin yung kabilang head, this one. Hello?
Test, mic, 1, 2. Working ka ba? Sulit ba ang bili ko sa'yo? Ayan! Working, di ba? Ngayon, try natin pag dalawa. Hello! Mas malakas kaya kapag dalawa? Siguro tingin ko mas malakas kapag dalawa kasi left and right. Ngayon, nakakabit na sa akin yung lapel mic number 1. Ito naman yung isang lapel. Ibibigay ko siya dun sa isa. So, palalabasin natin yung isa kong friend dito. Sabihin mo, what's your name? Ha? Anong pangalan mo? Marga. Anong favorite color mo? Black. Black? Opo. Ha? Black. Nakita nyo, sobrang layo niya na. Hindi ko na siya marinig. Ewan ko kung pareho kami ng... Dapat pagka-level kami ng, ng boses. Okay, ano pa ba? Anong favorite movie mo? Hindi ko alam. Oh my God. Pakita ka dito. Para alam nila kung sino yung di nakakaalam ng ano. O yan, sige. Hello. Yan, si Marga, kapatid ko po siya. Alam ko mas maganda ako kaysa sa kanya. Okay? Sige, thank you so much, Marga. So, na-review na natin ang Arimic. Kung kailangan ninyo ng lapel mic, ito, masasuggest ko talaga, bilhin ninyo to. Sobrang mura. Yung Boya mic nasa 800 or 900 yata ang lapel mic nila. Pero ito, nasa 500 lang. At dalawa na agad yung lapel mic ninyo. So, bago matapos itong episode na to, hindi ko nakakalimutan na meron tayong pa-contest. At merong mananalo nitong mobile... ano to? Ano nga pala to? Yun! Alam ko na. Merong mananalo ng mobile cage. Maraming salamat sa 6 million na nag-participate sa competition na to. Sobrang na-appreciate ko, guys. No? So, ngayon, dahil 6 million ang sumali, kailangan natin gumamit ng high-tech na mga gadget. Pencil, kasi we're so high-tech. Shout out sa 6 million na sumali! Si Sheng, ng Sheng's Box. Si Eunice, kapatid ko yan. Si Athena, churchmate ko yan. Si Dan Manila, hindi ko siya nakilala nung una. Alam nyo kasi yung nagtataka ko, bakit tayo nagpapalit na pangalan sa Facebook. Kaklase ko pala siya nung high school. Oo, sabi ko, sino Dan Manila? Wow, tuwan-tuwa ako. Sabi ko, wow, merong legit. Meron sumali na hindi ko kakilala. Yung pala kaklase ko nung high school. Pala may legit. Si Shali. Sumali siya. At si AJ Caparas, asawa siya ng kapatid ni Beshi Sheng. So, kitang-kita naman yung support. Thank you so much. Dahil dyan, palabunutan tayo, susulat ko yung mga pangalan nila, ha? Okay, are you ready, guys? Kasi I'm so ready to announce kung sino yan. Pupunitin natin siya. Ayun tingnan nyo, guys, sinulat ko, Guys, don't worry, next time, mas masaya yung mga paraffle natin. Sana naman maging 7 million next time ang sumali. Open naman to sa lahat. So, tupi-tupiin lang natin siya. At ilalagay ko siya dito sa Arimic. O, yan na lahat, 6 yan. 6 million names. So, hello. Kaya, bubunot na ako. Sana wag si Sheng. Pag si Sheng, baka sabihin nila, dinaya ako. O kaya si Eunice, di ba? Sana si AJ, o kaya si Athena. Si Shali, yun talaga, di ba? Gusto natin yun manalo. Okay, tingnan natin. Guys, nakay Shali lang to, tsaka kay Dan Manila. Ay! Guys, hindi ako nandaya. Shali talaga. Oh, Shali. Ayan hindi ko dinaya yun. Promise, no cut. Papakita ko sa inyo no cut. O, diba? Nanalo si Shali. Congratulations, Shali. At nanalo ka. Nanalo ka ng mobile cage. At magagamit mo to sa pag-vlog mo. Sure ako. Kasi nakita ko nagpa-vlog din yan si Shali. Sana next time mag-participate ka ulit sa ating mga palarong pambansa. Kasi marami pang susunod to. Sure ako dyan. Meron tayong bisita na ng Google. Hello! Say hello here. Hello. Yeah, say hello. This is my Hello. pamangkin. Okay, hello. Yes. Hello, Nancy. Hello, Nancy. Thank you so much for watching this video. Sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe, please hit the subscribe button below and pati na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos natin. So, thank you. Goodbye!